para sa atin na muli makadalaw dito sa mga church. Tagal na po akong hindi nakapag-preach dito. Namiss ko po kayo. Natutuwa naman po ako sa nakikita ko sa inyo ngayon. Kung kami ay, ako po ay huling punta ko dito na ako nag-preach kasi hindi pa po kayo ganun karami. Umaapaw na, pati yung choir natin talagang umapaw na po. Napakarami na po. Yan po isang magandang pangitain sa isang gawain ng Panginoon na yung gawain dito po sa Pabyaw ay nagpapatuloy. At hindi naman nagpapatuloy, kundi masisigla. May nagpapatuloy na manukot, pero may nagpapatuloy na masigla. Ayun po yun. Amen? So, ako rin po ay nagpapasalamat sapagkat ang inyong pong pastor ay nakadalaw din po dun sa lugar namin. So, kanina, ako'y nahiya sa kanya kasi inabutan pa kami ron sa karsada po. Isang barangay pa lang ang Panginoon. Galing po sa lugar namin. Sabi ko, makabot na. Nagkita kami siguro nasa 8 o'clock yun. 8 o'clock po sabi ko. Nandito na pala sila. Nag-guilty tuloy ako. Kasi po, i-start naman sa amin doon. 8:30 yung aming worship service. Ano po? So, kaya talagang mahupo na sila makakarating sa amin dahil nga po 8:30 yung worship service namin. So, puri po Panginoon. Ako nagpapasalamat mga kapatid, yung mga naunang mga mananampalataya, ay nandito pa rin kayo. Yan din isang dahilan na nakikita po ng mga baguhan kasi nandiyan kayo. Kung hindi na kayo makikita, marahil hindi na rin sila babalik ulit dito sa church natin. Ano? Bakit sila nandito? Nakita nila kayo. Amen? Marahil nakita nila yung sigasig ninyo, yung pag-ibig nyo sa Panginoon, yung pag-ibig nyo sa gawain, at kung paano, bagamat sa hirap, kayo pa rin po nagpapatuloy, marahil kung bakit sila po ay nandito. So, puri po ang Panginoon, tayo pong lahat ay magsitayo, tayo po dumako sa salita ng Panginoon. Open with me your Bible, the book of 2 Corinthians chapter 9. 2 Corinthians chapter 9, beginning in verse 1 up to 20. Ito, pwede na ba kayo? Okay, kung nakita nyo na po, ay pakisabi lang po ng Amen. Amen! Hindi na ako nakakita. Yung mga ladies natin, hindi pa nakikita. Nakita nyo na ba? Amen! Narinig ko, may narinig ako rito sa mga ladies kanina. Sabi nila, Pastor, hindi pa sila tapos sa Sunday school ng mga women, yung mga ladies daw po. Pwede pa bang magkaroon ng part 2? May nagre-request part 2. Sige po, pwede naman po yan eh. Basta nandito kami, nandito pa rin po yung misis ko. Mamaya hapon, 2 o'clock, balik kayo. Yun, maganda yun. Part 2. Enjoy ba kayo mga ladies? Enjoy po ba kayo sa lesson na napakinggan niyo? Maganda po yun, maganda po. Ako po, nung napakinggan po nung misis ko nagtuturo po, sabi ko nakaka-bless ito Maganda to kasi kung paano po ninyong i-take care, yun po, yung pera o yung pananalapit ng yung tahanan para hindi po ito maging hadlang naman sa gawain ng ating Panginoon. Maganda po yan. Sana nga po makakabalik kayo mamaya alas 2, lalo na yung mga na-late, hindi nakarating. Pero kung hindi nakapag-attend ng Sunday school, yung mga late, you can come back early this morning, this afternoon, para kayo po ay makapag-Sunday school ulit po. Lesson. Maganda po yan, madalang lang po yan. Madalang lang pumapunta rito sa inyo. Maganda po yan, isulitin na natin. Okay, 2 Corinthians chapter 9, verses 1 to 20. Am I not an apostle? Tama po ba ako? Sandali. Malilaan tayo ng verse na ako sa 1 Corinthians. Okay. 2 Corinthians chapter 9. 2 Corinthians 9. For as touching the ministering to the saints, it is superfluous for me to write to you. For I know the forwardness of your mind, for which I boast of you to them of Macedonia, that Achaia was ready a year ago. And your zeal had provoked very many. Yet have I sent the brethren, lest our boasting of you should be in vain in this behalf, that as I said, you may be ready. Lest haply, if they of Macedonia come with me and find you unprepared, we that we say not, you should be ashamed in this same confident boasting. Therefore, I thought it necessary to exhort the brethren
that they would go before you unto you, and make up beforehand your bounty, whereof you had noticed before, that the same time, that the same might be ready as a matter of bounty, and not as of covetousness. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. As it is written, he hath dispersed abroad, he hath given to the poor, his righteousness remaineth forever. Now, he that ministering seed to the sower, both minister bread for your food, and multiply your seed sown, and increase the fruits of your righteousness, being enriched in everything to all bountifulness, which causeth through us thanksgiving to God. For the administration of this service not only supplieth the want of the saints, but is abundant also by many thanksgiving unto God. Whilst by the experiment of this ministration, they glorify God for your professed subjection unto the gospel of Christ, and for your liberal distribution unto them, and unto all men. And by their prayer for you, which long after you for the exceeding grace of God in you. Thanks be unto God for His unspeakable gift. Tayo po madaling magpasalamat sa Panginoon. Dagyan ng Diyos, salamat po sa inyo po mga salita namin binasa. Bigyan niyo po kami dagyan ng Diyos na sapat na katalinuhan, kaalaman, kung paano ang Panginoon Diyos ay maunawaan namin at makita po namin ang iyong kadahilaan sa magitan po na inyong mga salita. Bigyan niyo po kami, Lord, na sapat na kakayahan kung paano ito po amay, siya may apply, siya po aming magawa sa aming mga buhay. Tulungan niyo po ako, Lord, kung paano i-challenge ang mga tao nito para lalo pa, Panginoon Diyos, mapalago, mapalagi po ang sambahin nito sa magitan po ng kanilang pag-ibig sa inyo at sa bibigay po nila sa pangailangan ng inyong gawain. Salamat po. Ang lahat po ito, balik namin ang papuri pa. Salamat sa pangalan mo, naming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Thank you very much. May visited. Okay, pansinin po ninyo, ano po, ito po, verse 7. Okay, every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. So, alam niyo po mga minamahal, marami po tayong magandang intention sa ating mga buhay. Intention na kung paano ng bawat isa sa atin ay magkaroon ng matagumpay na buhay. Kung paano tayo po ay maging matagumpay. Kung paano pag dumating sa atin ang kamatayan, ay meron tayong katiyakan na tayo po ay tutungo ng langit. Alam niyo po ba mga kapatid ko minamahal, napakalaga po ng salita ng Diyos na siyang ating napakinggan. Alam niyo ba, nagaya na sinasabi ng James chapter 1 verse 22, but be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Di ba? So, hindi ko sabihin, hindi lamang tayong maging hearer, kundi tayo po ay dapat tagaganap ng salita ng Panginoon. At ganun din po, ang sinasabi niya doon sa James chapter 2 and verse 17, even so faith, if it hath not works, is dead being alone. Alam niyo po si James, si Pastor James, ay tinulungan tayo na maunawaan natin yung mabuting intention na kung saan ito po ay kailangan i-back up tayo ng ating mga good deeds. Kaya nga po, katulad din po ni Zacchaeus. If you remember Zacchaeus, mga kapatid, nung siya po ay kumilala sa Panginoon, ano po sinabi niya? Pansinin nga po natin. Luke 19 verse 8. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, behold, Lord, the half of my goods I give to the poor, and if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. Ano po ibig sabihin nito mga kapatid? Hindi lamang po tayo ay magkaroon ng pananampalataya, kundi kailangan yung ating pananampalataya ay mayroon siyang action. Amen? Hindi ibig sabihin na ikaw ay ligtas na ikaw ay kapag ikay namatay, patungo ka na ng langit, tapos na. No!
You have to practice your faith. Kailangan mong ipakita ang iyong pananampalataya sapagkat mayroong mga pananampalataya kung wala naman itong gawa, ito po ay walang kabuluhan. At isa po, ang pinakamagandang bunga ng ating pananampalataya ay yung ating action of living. Amen. Alam niyo po mga kapatid, kahit sabihin mo sa akin, Pastor, ako'y ligtas na, ako'y mananampalataya na, pag ako'y namatay, meron akong sapat na kakayahan na ako'y pupunta ng langit sapagkat ako'y liligtas na. Ang ating Panginoon sa Kristo, kung wala naman yung action ng giving, walang kabuluhan ang iyong kaligtasan. Ano po ibig sabihin? Walang kabuluhan. Ligtas ka nga. Pero pag dumating ka sa langit, pag ikaw'y nakaharap sa ating Panginoon, hindi ka magiging masaya pag nakaharap mo ang Panginoon. Bakit? Your lack of deeds. Tama? Your lack, kulang ka ng gawa sa iyong pananampalataya. Sapagkat ang tunay na nananampalataya sa Panginoon, ito po ay nagbibigay. Sino po ba yung mga nananampalataya sa Panginoon dito? Meron po ba? Amen. Praise the Lord. Nananampalataya tayo sa Panginoon. Anong ibig sabihin? Pag hindi nananampalataya sa Panginoon, ano po? Kailangan ka magbigay. Tingnan nyo na lang si Zacchaeus. Di ba? Alam natin si Zacchaeus kung anong buhay niya before. Mga kapatid, hindi po maganda ang kanyang trabaho. Maganda yung kanyang trabaho, pero hindi maganda ang kanyang gawain. Bakit? Dahil nangungulimbat siya ng pag-aari ng iba. Nanloloko siya para lamang siya'y kumita. Tama? Nanggugulang siya para lamang siya'y kumita ng salapi. Subalit, nung siya'y kumilala sa Panginoon, nung siya'y nanampalataya sa Panginoon, sabi niya, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor. After he got saved, after he got the Lord in his heart, mga kapatid, ay sabi niya, Lord, the half of my goods I give to the poor. Yung kalahati ng aking ari-arian ay ibibigay ko sa mga mahihirap. Mga kapatid, kung minamahal, kung sinasabi kong ikaw ay isang mananampalataya at hindi ka marunong magbigay, do you think natutuwa ang Diyos sa'yo? Do you think you please God? Sa palagi mo ba, ikaw mismo, magiging masaya ka? Of course. Ha? Siyempre, hindi ka pa rin magiging masaya. Kaya nga po ito si Zacchaeus na magulang na o kahaman sa salapi. Pero nung siya'y kumilala sa Panginoon, nung siya'y nanampalataya sa ating Panginoon, nung nakasumpong niya ang ating Panginoon sa Kristo sa kanyang buhay, ang sabi niya, Panginoon, masdan mo. Ang kalahati ng aking ari-arian ay ibibigay ko sa mga mahihirap. Giving. Amen? Kung ikaw ay isang mananampalataya na sinasabi mong ikaw ay mayroong Kristo sa iyong puso, kailangan matuto kang magbigay. Kaya alam niyo mga kapatid, ang giving, hindi na ito dapat na maging katitisuran ng mga mananampalataya sa Panginoon. Isipin mo na lang, Kristiyano ka, natitisod ka pag naririnig mo ang preaching ng giving. Isipin mo na lang, mananampalataya ka, binigyan ka lang ng ating Panginoon ng buhay ng walang hanggan, kung bakit kapag ikaw ay namatay, langit ang iyong patutungan, pagkatapos, ma-offend ka pa pagdating ng preaching ng giving. Alam niyo po, yung mga na-offend sa giving, magduda kayo sa salvation niyo. Totoo yun. Magduda kayo. Ligtas ba kaya ako? Bakit kaya? Ako yung tuwing nag-preach ng giving ay natitisod ako. Ba't kaya kapag giving ang pinag-uusapan parang ayaw mo na mag-attend. Baka hindi kasi. Baka meron question mark ang iyong salvation. Suriin mo muna. Diba? Suriin mo. Kasi ito na lang, isang taong sabi na natin kahaman sa salapi, si Zacchaeus. Nung siya'y nakakilala sa Panginoon, natuto siyang magbigay. Diba sabi niya? And if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. Imagine, kung ikaw man ay nagulangan niya, okay, ibabalik niya sa iyo hanggang ika-4 na beses. Isipin mo na lang. Pagkatapos sasabi mo, Kristiyano ka? Hello? Naintindihan niyo po ba? Nakuha niyo po ba yung sabihin? Kaya mga kapatid, ang ating Panginoon Diyos, tayo po ay kanyang tinatawag, tayo po ay kanyang kinakausap upang tayo rin ay magbigay ng ating mga sarili, ng ating mga oras,
ng ating mga resources. Mga kapatid, ang katotohanan po nito, wala naman tayo eh. Tama? Sino po ba sa atin dito ang meron? Pero nga po naisilan tayo eh. Umiiyak tayo, umiiyak tayo. Wah! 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 Sabi ng mga Bisaya, yun daw po salitang uha. Wala. Wah! Wah! Sabihin, wala. Diba? Wala kang dala-dala. Ba't ka nga eh? Kahit nga lampin mo, hindi ko nagdala nun eh. Tama? Nilampin ang kalak ng nurse o nung nanay mo o kung sino po yung nagbabantay sa nanay mo nung kay sinila. Di ba? Just imagine mga kapatid, wala tayo. Pero, bakit ngayon meron pa tayo ibigay? Kasi po, meron tayong Diyos na nagbibigay. Amen? Merong Diyos na nagbibigay para idaan sa iyo ang pagpapala ng pangangailangan ng ating mga gawain sa Panginoon. Alam niyo po mga kapatid, ang giving is an indicator of a new life na ipinamumuhay ng bawat isa sa atin sa magitan ni Yesu Cristo. Alam niyo mga kapatid, ang giving, indicator ito. Halimbawa na lang, alam niyo po ang mga sasakyan, pagpa-empty na, halimbawa sabihin na natin empty na, o konti na lang po yung laman ng yung diesel na yung sasakyan, may indicator, didilaw yung gasoline na ano po doon, na symbol, magdidilaw. Ano po ibig sabihin? Indicator po yun na na empty na, mag-e-empty na yung sasakyan mo, ng diesel or gasoline, mawawala na. Di ba? Indicator po ang tawag doon. So alam niyo po mga kapatid, ganun din po sa mananampalataya. Ang giving, ito po ang indicator na ikaw ay meron ng binagong buhay. Ha? Naintindihan niyo po ba yun? Ang ibig sabihin po, indicator ito, ang giving ay isa itong palatandaan o signales na ikaw nga ay meron ng bagong buhay. Kaya kung ikaw ay maramot, walang indicator na nakikita sa iyo na ikaw ay ligtas. Kapag ikaw ay merong, sabihin natin, ikaw ay Kristiyano na talaga, mananampalataya ka, at ikaw ay mapagbigay, indicator yun na ikaw nga ay kumilala na sa Panginoon. Naintindihan niyo po ba yun? So yun po ang ibig sabihin nito sa ating pag-aaral. So para bagang siya yung nag-i-indicate ngayon na ikaw nga ay meron ng binagong buhay. Bakit? Kasi sa Zacchaeus nga eh. Sabi niya, gusto ko na mabuhay ng bagong buhay. Ibibigay ko ang aking mga area ng kalahating bahagi sa mga mahihirap. Kung ako man ay nakapanggulang sa aking pamumuhay noong nakaraan, ay babalik ko sa kanila ang hanggang ika-4 na beses. Imagine, babalik. Ay naligtas eh. Naligtas siya. Di ba? At dahil siya ay naligtas, mga kapatid, ipinakita niya ang indicator na siya nga ay meron ng pagbabagong buhay. And that is kung ikaw po ay hanggang ngayon maramot ka pa rin, baka walang indicator sa iyo na ikaw ay tunay na binagong buhay ng Panginoon. So pansinin po ninyo mga kapatid, nais ko po pag-usapan natin sa umaga ito, yung generous giving. Generous giving. Tingnan niyo po doon po sa verse 7, every man according as he purposeth in his heart, so let him give not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. So, wala pong pinagkaiba yan. Ano po? Halos ganoon din po ang ibig sabihin ng cheerful giver or cheerful giving. Ano po? That is a generous giver. Alam niyo po, kapag sinabi natin we are a cheerful giver or generous giver tayo, mga kapatid, meron po tayong mga apat na bagay na ating matututunan na gusto ng Diyos na gawin ng bawat isa sa atin. So, isa-isa po natin ito. Una, generous givers prepare ahead of time. Prepare ahead of time. Alam niyo po, merong writer na nagsasabing, na inaisulat po ni Robert Schuller. Siya po isang writer. Nagsasabi po dito, those who fail to plan to fail. Those who fail to plan. Yun daw po mga nagplano o yung mga hindi nakapagplano na maayos ay nagplano silang kanilang ikakabagsak. Yung hindi nagpaplano,
pinlano na nilang sila ay mag-fail, nagkamali. Kaya pansin niyo po ninyo, those who fail to plan, plan to fail. Yun po yung ibig sabihin. Kung ikaw, pinlano mo na hindi ka magiging matagumpay, mga kapatid, hindi ka magiging matagumpay sa plano. Halimbawa na lang, yung ba tayo, meron tayong mga first fruits. We're giving our pledges, tama mo ba? Diba, meron tayo na. Ano pong months kayo nagbibigay mo ng pledges nyo ng first fruits? Anong months po yun? January? Or December? December ba kayo? December. So every December, nagre-renew tayo ng inyong commitment para po sa inyong first fruits. Diba? Ngayon, pansinin po ninyo, ano pong ginagawa ninyo? Yung ilan sa atin, nagpaplano sila. Okay, lalagay ko yung amount, kung magkano yung sweldo ko, isang buwan, 2 buwan, 3 buwan, ilalagay ko. Isa po, wala na akong wala nang hindi na 1 buwan Hindi na lang 2 buwan, 3 buwan, kundi. As many as he can, as he want to please the Lord. Ano po? So higit pa doon. Yun ang plano niya. Nagsusunod siya, kaya nga nag-pledge kasi yun ang plano niya, ibigay. Tama po ba? Kapag ho kayo naglagay ng pledge, yun ang plano niyo. Yun ang gusto nyo. Yun ang desire ng puso nyo. Yun ang udyong ng Banal na Espiritu Santo na siya ating ibibigay. So, pinaplano mo yun. Nagbigay ka ng pledge mo. That is your plan. Halimbawa, yung plan mo. Bigay ko yung aking 2 buwan. Okay? That is your plan. Ngayon, meron din po mga member na ayaw nilang mag-pledge. Ibig sabihin, wala silang plano. Hello? Naintindihan niyo po ba? Ibig sabihin nun, kaya ayaw nilang mag-pledge, wala silang goal. Wala silang plano kung paano at kung magkano ang kanilang ibibigay. So mga kapatid, when you put your hands or your finger with your pen doon sa amount na sinabi mo sa petsang ito, tatapusin ko by December, ano man po yung last Sunday ng December, kung kailan po tatapusin yung commitment, ito ang ibibigay ko. Mga kapatid, after you finish, write down your goal, your pledge, mag-start ka na ng magplano. Actually, habang sinusulat mo o bago mo isinulat yung amount kung magkano may bibigay mo, nagplano ka na Nasa isip mo na nasa puso mo na kung paano mo ito matatapos. Tama ba ba? Kung paano mo ito maibibigay ng buo na 100% na hindi ka magkukulang sa Panginoon. Why? Because you have a plan. Kaya nga po mga kapatid, generous givers prepare ahead of time. Kaya nga po mga kapatid, ang generous giver, nag-prepare yan ng ahead of time. Ibig sabihin, hindi nalilit yan. Tama po ba? Kailan po ba yung deadline ng inyong first fruits this year? Kailan po ba yan? Last Sunday po ba kayo? Last Sunday of December po ba kayo? Okay, kung last Sunday po kayo ng December, that is 31. December 31 po ang last Sunday. So isipin niyo po mga kapatid, ang plano niyo ngayon, hanggang December 31, kailangan 100% na ang may bibigay ko. Yun po ang generous giver. Hindi siya nagpaplano o hindi siya naghahanda ng after the deadline. Hello? Ang generous giver, malayo pa yung deadline, na plano na niya, naihanda na niya, at siguradong pagkatapos po nung deadline na yun, during or on deadline na yun mga kapatid, naibigay na niya, nakompleto na niya yung kanyang commitment. Halimbawa na lang, meron kayong anniversary, di ba? Every second Sunday of December. Second Sunday of December, magkakaroon kayo ng anniversary. So, nagpaplano kayo niya. Or either naman itong birthday ng pastor niya by September, nagpaplano na kayo dun sa ano nyo, di ba? Kung ano may bibigay nyo, kung magkano, nag-uusap-usap na kayo, meron na kayong goal, meron na kayong plano. So, mga kapatid, para hindi kayo mag-ahol, yun po yung sinasabi ko ito sa first point natin, generous givers prepare ahead of time. Ahead of time, hindi pa dumating yung deadline, naihanda mo na at naibigay mo na ang iyong commitment. Hindi yung after na, deadline na, tapos na yung deadline, lumipas na 1 linggo, 2 linggo, 1 buwan, 2, 3 buwan, hindi mo pa naibibigay yung commitment mo. So mga kapatid, hindi ka po generous giver, no? You are not a cheerful giver kapag galit ka. Okay? Kaya nga, if you don't have a plan to give,
Ang ibig sabihin mga kapatid, deliberately na ayaw mong magbigay. Hello? Marami na po akong nakikita ng Pastor, pwede bang, hindi ko kasi alam kung magkano tatanggapin ko yung akong ito eh. Pwede bang Pastor, ano lang po ako, basta ako po magbibigay, magkano lang po ako. Pero magbibigay po ako. Para bang ayaw niyang magpatali doon sa commitment niya. Ayaw niyang magpatali doon sa pangako niya. Mga kapatid, hindi po ganon. Always think of this, mga kapatid. Kapag ikaw ay naglagay ng amount, nasa isip mo yan, nasa puso mo, at sigurado, yan ang prayer mo sa Panginoon. Lord, nag-pledge po ako ng 1 million para po sa aming first school. Panginoon, please help me. Tulungan niyo ako kung paano ito po yung maibibigay ko. Pwede po bang Panginoon, lahat po ng pera ng mga members dahil niyo po sa akin? Para ako na lang po magbibigay mag-isa. Diba? Pwede po bang gano'n? Mga kapatid, alam niyo ba? Tayo naman po, instrumento lang ng Panginoon. Tama? Tama po ba? Instrumento lang tayo ng Panginoon. Mga kapatid, ako man din po, hindi ko akalain eh. Di ba, yung mo bang, pwede pa lang tayo maging daanan ng Panginoon para yung church natin ay pagpalain ng church. Tama po ba? Pwede po ba yun? Hindi po ba, ikaw naman ay natutuwa ka. Bakit? Dahil sa magitan mo, idinaan ng Diyos yung blessing ng church para sa iyo. Bakit mga kapatid, di ba? Ang napakaganda mo, no? Alam niyo mga kapatid, matagal na po tayo hindi nagkikita, di ba? Alam niyo mga kapatid, sa blessing po na binigay ng Panginoon sa amin. Sabi ko nga sa inyo, alaman niya ako sa sakyan noon. Binigyan lang po ako ng sasakyan, Innova. Alam ko pa pinig, gusto kong bumigay. Wala akong sasakyan noon, Innova. O ngayon, ito pinalitan na ng Panginoon. For ano naman siya ngayon, Montero na naman. Di ba? Ibig sabihin mga kapatid, kaya nga sabi ng mga kaibigan ko, magpapastor na lang yata ako. Mali yata kami ng bukasyon namin mali yata kami ng trabaho pinasukan namin sila po, mga business nila, sila ng ibang kurso nila. Wala silang ganito sa sakyan. Maganda pa yata magpastor Talagang maganda magpastor. Malapit ka sa Panginoon. Pag malapit ka sa Panginoon, malapit kang biyayaan pagpalain ng Panginoon. Bakit? Kasi meron pang paghahanda ahead of time. Pero kasi mo kapatid, ika nga po, merong kwento dyan merong kwento dyan. Alam niyo mga kapatid, pag kayo po'y nagpunta sa Bigel, di ba may oven doon? May oven. Diba? Pag kayo po'y nagbukas ng oven, pag po'y pinasok yung tinapay, di ba? Kulay puti yun di ba? Okay. Kapag po puti pa, ibig sabihin, hindi pa sapat ang luto. Pag nangitim ng sobra, mga kapatid, overcook na. Yan? Tama? Kaya po ganun ang naging balag natin kasi tamang luto tayo. Amerikano, half-cook lang yun Yung maitim naman, overcook yun. Kaya tayo po, brown kasi tamang luto. Ibig sabihin, tama po yung luto na biyaya pagpapala nyo sa atin pag ahead of time yung ating paghahanda. Amen? Gusto mo, bigyan ka ng blessing ng Diyos. Bakit tinitingin na natin Ako'y magbibigay para ako'y pagpalain ng Panginoon. Kaya ako magbibigay sa Panginoon kasi mahal ko ang Diyos. Amen. Kaya ako'y magbibigay, mag-aahanda ahead of time kasi mahal ko ang aking Panginoon. Kasi ako'y mananampalataya kasi ako'y nagtitiwala sa Panginoon. Ay mga kapatid, pansinin po ninyo, gusto po ninyo, maging tama din yung blessing ng Panginoon sa atin, you must give or generous givers prepare ahead of time. Huwag mo kaya ma-delay. Pag delay ka, delay din ang blessing. Di ba? Gusto mo ikaw makaagap, gusto mo ikaw makauna dun sa pagpapala ng Panginoon. I-prepare ka ng ahead of time. Bigay mo yung first fruits mo, bigay mo yung tithes mo, ihanda mo, bago pumunta ng church, dapat nakahanda na yung offering mo. Tama? Hindi yung, meron ako nakikita mga kapatid, minsan pag magbibigay na, tapos na lahat, doon pa lang siya darating, mag-aabot na kanyang offering. Ano yun? Parang magpapagitan na siya nagbibigay. Kasi po sa amin, ang ano namin doon, ang offering po namin doon, hindi na po gano'n na inaabot yung bag, offering plate o offering bag. Meron po kaming box dyan na sabay-sabay, sunod-sunod na kapila na ihuhulog po ibibigay
bagay, dadalhin yung offering sa altar. Eh, minsan mayroong mga members na kung kailan nagtatayuan na nag-aabot na po ng kanilang offering dito sa harapan, doon pa lang siya magsisimula magsusulat na kanyang bibigay. Late. Diba? So, kailangan, sa bahay pa lang, o pagpapasok mo, pagdating mo sa church, nakaayos na yung offering mo, and then ilalagay mo lang sa envelope. Tama po ba? Para pag nag-offer tayo, sabay-sabay o sunod-sunod na kapila tayo. Diba? Eh, magpapahuli ka, ibig sabihin, huli din po yung blessing mo. Kaya kung sasabihin mo, eh kung inom pa sila, nakapagbigay na. May blessing na sila, oh, bakit kaya? Eh kasi, maaga sila nagbigay. Eh ikaw, gusto mo, blessing mo meron. Eh late ka eh, hindi ka pa nakapagbibigay eh. Di ba? If you want to expect great things from God, give your great things for God. Okay, ahead of time ang pagbibigay. Ito po. Ang isa pa akong generous givers, alam niyo po, ang mga generous givers are imitators of God. Imitator of God. Generous giver, imitator of God. Ano po ibig sabihin ng imitator? Nagagaya sila ng ating Panginoon. Tingnan niyo po yung sinasabi ng 2 Corinthians chapter 9, verses 8 to 11. And God is able to make all grace abound toward you. Tingnan niyo, napakaganda ng plano. Napakaganda ng layunin ng ating Panginoon. Napakaganda ang kanyang goal sa bawat isa sa atin. God is able to make all grace abound toward you. Gusto ng Diyos, pagpalain tayo. Sumagana ang lahat ng biyaya sa atin. That you always having all sufficiency in all things. Na kayo ay laging sagana sa lahat ng mga bagay. Napakaganda, no? May abound to every good work. As it is written, He has dispersed abroad, He hath given to the poor. His righteousness remaineth forever. Now, He that ministering seed to the sower, both minister bread for your food, and multiply your seed sown and increase the fruits of your righteousness, being enriched in everything to all bountifulness, which causeth to us thanksgiving to God. Pansinin po ninyo mga kapatid, dito po ay sinalalarawan po ng ni Apostol Pablo kung gaano ka-generous ang Diyos natin. Amen. Hello, mga minamahal. Alam niyo po, generous ang ating Diyos. Sapat siya ng maraming mga bagay. Punong-puno siya ng pagpapala. Siya po'y mayaman ang ating Panginoon Diyos. As gusto rin po niya ng bawat isa sa atin ay maging mayaman, maging sagana sa lahat ng bagay. Hindi po naghihirap ang ating Diyos. Amen? Kaya lang mga kapatid, ang ating Panginoon Diyos, giver siya. Generous giver. Tingnan nyo na lang, imagine nyo na lang. Di po ba, yung creation na, doon natin makikita yung ating Diyos ay is a generous God. Paano po natin makikita ron? Imagine, nung ika-6 na araw, doon niya nilalang ang tao. Tama? Huli niyang nilalang ang tao. Ibig ko sabihin mga kapatid, the first day, second, third, fourth, fifth day, na creation ng ating Panginoon, inihanda niya, nilalang niya ang lahat ng mga pangangailangan ng tao. Isipin niyo na lang yun. And then after that, nung nakita na niya, nandito na, kompleto na, ang kailangan ng tao, then He created Adam. Nilalang niya ang tao. Okay? So ano pong ibig ko sabihin? Mga kapatid, ang Diyos po hindi maramot. Eh dapat sana, kung ang Diyos po ay maramot, dapat ang unang nilalang niya ang tao. Pagkatapos, tinatanong niya, nagsabi siya, Adan, bumigay ka sa akin kung anong kailangan mo ha, isa-isa gagawin ko. Hindi ko mga kapatid. Binigay na muna niya ang lahat ng kailangan ng tao, and then, doon niya nilalang ang tao. Alam niyo po mga kapatid, because being a generous God, ano po, binigay na po niya lahat ang mga blessings, abundance sa buhay po ng bawat isa sa atin. Kaya nga po, ang sinasabi po roon, mga kapatid, ang ating Panginoon Diyos, ang mga kapatid, He is able. Di ba? May kakayahan siya na ang lahat ng biyaya ay pasaganain o ibigay sa bawat isa sa atin. Willing siya na magbigay ng blessing. Willing siya na magbigay ng lahat ng biyaya, pangailangan ng bawat isa sa atin. Why? Kasi hindi siya maramot. Siya po ay isang generous God. Liberal siya sa pagdating sa pagbibigay. Tama? Eh tayo po mga kapatid, napakadamot na.
Yan po ang nature ng tao, marami ng tao. Amen. Ang nature po ng tao, mga kapatid, sakim yan. Covetous, yun po ang tao. But the nature of God is a giver. Kaya nga bago niya nilalang ang tao, binigay na niya lahat ng kailangan ng tao. And even our salvation, mga kapatid, imagine, His only begotten Son, kaisa-isang bugtong na anak, ay ibinigay niya. Na walang pag-aalinlangan, walang pagdududa. Sabi niya, ang sama mo, oo, pero pwede kong ibigay ang aking anak para sa iyo. Kaya ako mga kapatid, imagine, being a generous God, tignan nyo ha, generous God. Mga kapatid, kahit masama ka, kahit hindi ka gumagalang sa Kanya, kahit hindi ka pananampalataya sa Kanya, binigay niya sa iyo ang Kanyang bugtong. Ito yung tao, ito nature natin. Ba't kita bibigyan? Hindi ka naman mabait sa akin. Ba't kita bibigyan? Kaaway kita. Hindi mo ako binabati. Ba't kita bibigyan? Hindi ka naman naniniwala sa akin. Ba't kita bibigyan? Hindi naman kita kaibigan. Ba't kita bibigyan? Hindi naman kita kilala. Yan ang nature ng tao. Pero ang Diyos, because He's a generous God, kahit ikaw ay masama, ibinigay niya sa iyo ang kanyang bugtong na anak. Hello? Naintindihan niyo po ba? Dahil generous God siya. Tama? O generous siya. Ikaw, dapat yun po ang gusto ng Diyos na maging ang bawat isa sa atin. Tayo po ay maging imitator, tagagaya sa ating Panginoon Diyos. Maging katulad tayo ng ating Panginoon Diyos pagdating sa pagbibigay. Ayaw niya na tayo po ay maging sakit. Hello? Duterte, nakaganon ano? Hindi po gano'n ha, gano'n. Kasi mga maramot gano'n. Si Duterte, palaban nyo, kaya pa gano'n. Alam mo mga kapatid, huwag tayo maging maramot. Diba? Huwag natin pigilan yung blessing ng Diyos, kundi hello? Dapat generous giver tayo. Bakit? Generous ang Diyos eh. Mapagbigay ang Diyos, dapat mapagbigay tayo. Imagine, isa lang ang anak ng Diyos. Si Jesus Christ lang, ibinigay pa niya. Ikaw, ilan yung anak mo? Ako po, 5 yung anak ko. Puro lalaki. Meron silang web page po, sa Facebook, yung The Chan Brothers, kung gusto nyo mapanood yung mga videos nila. Punta lang po kayo dun sa Facebook page, The Chan Brothers. Paki-like lang po. Ano ang tayo? Paki-like na rin tayo para mapanood nyo yung mga videos. Ano po, bakit? Kansinin po ninyo. Bakit? Kasi ayaw mo maging maramot eh. Gusto ko rin kayo makapakinig ng kanilang mga kanta. Because God is a generous God. Oh, yung generous givers, imitator ng Diyos yan, tagagaya ng Diyos yan. Gusto niya Diyos ay maging giver tayo. Hindi po tayo dapat pag-giver tayo. Amen? Okay po. Yan lang po yung mga simpleng nakaturuan na salita ng Panginoon. Na kung saan ang bawat isa sa atin ay dapat na maging generous giver din tayo. Sapagkat ang ating Diyos is a generous God. Okay? Alam niyo po, ang Diyos mapagbigay yan. Hindi maramot yan. Ako? At lagi po tayong nakikita po natin sa Panginoon kung paano siya ay mapagbigay. E lahat ibinigay nila. Pagkatapos, yung bandang huli, di ba, si Jesus Christ, naggamot na siya ng mga taong may karamdaman, pinakainan ng Diyos, ni Jesus, yung mga taong nagugutom, pinagalit niya ang kanilang mga karamdaman, gumawa siya, nagpakita siya ng mga himala, bumanga ang marami, naniwala ang ilan. Pero mga kapatid, at the end, ano sabi ng tao, sigaw ng tao, ipako siya, ipako siya. Pero mga kapatid, makikita natin, bagamat ganun po ang ginawa nila sa ating Panginoon sa Kristo, ang huli pa rin, handa siya magbigay ng kapatawaran sa mga tao. Kaya sabi niya na nandun siya sa cross, Father, forgive them, for they know not what they do. Tama? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Mga kapatid, always open yung kanyang arms, yung kanyang heart, para patawarin ang sino man po nangangailangan ng kapatawaran. Amen? Generous God. Ay, ikaw. How are you? Kumusta ka? Ano po nangyayari sa buhay ko? I want to be a generous giver. If you want to be a generous giver, mga kapatid, minamahal, dapat maging katulad ka rin. Manggaya ka. Gayahin mo ang ating Panginoon. Marami tayong ginagaya. Tama? Marami kang ginagaya.
Yung ilan sa atin, ginagaya ninyo yung mga artista. Kung ano nung ginagaya, kung nakita nyo yung artista, kung anong ang buhok niya, patayo. Patayo ka rin. Tama ko ba? Nakita mo yung artista, kung anong kulay lipstick niya, ginaya mo rin. Kung ano suot ng artista, gusto mo, yun din ang suot mo, kahit hindi niya bumabagay sa'yo. Kasi hanga ako dun eh. Gusto mo yung, ano mo yung artista na yan? Idol kaya ako niya. Idol ko kaya siya. Ginagaya natin. Pero mapapansin ninyo, tanong, mapapabuti ba ang buhay mo kung yun ang gagayahin mo? Hindi masama ang manggaya. Basta, siguraduhin mo lang, mapapabuti ang buhay mo. Oh. Yung iba, may mga tato. Mga basketball players. Diba? May mga tato. Ay, ganda ng tato niyan. Laki. Ganyan ko kaya. Ganun din. Tanong kita. Sa palagay mo ba, mainang magayahin mo? Hello? Mga kapatid naman, kung kayo rin po ay manggagaya, gayahin na natin ang Diyos. Gayahin natin sa Diyos yung kanyang pagiging kapagbigay. Amen? Be a generous givers. Na dapat po, tayo rin po ay maging imitator ng ating Panginoon Diyos. Tagagaya ng Diyos. Amen? O, bakit ka naging mapagbigay? Kasi ginaya ko ang Diyos, mapagbigay ang Diyos. Tama? Yun ang gusto ng Diyos na gawin natin, gayahin natin siya. Huwag natin gayahin yung iba. Gayahin ko nga si pare ko. Bakit ano ba yung pare ko? Hindi nga nagbibigay ng tension eh. Gagayahin ko. Wala kang blessing ko. Gayahin ko nga siya. Bakit? Hindi ko nagpe-persecute yun eh. Tingnan mo, laging walang pera. Gayahin ko. Tingnan mo yung pare ko, hindi nga marunong mag-love offering eh. Kaya tingnan mo, lagi nasa ospital. Huwag mo gagayahin nyo. Gayahin mo ang Diyos. God ang gayahin mo. Amen? Hindi po pinag-uusapan dito kung how much bigger or big yung binibigay mo sa Panginoon. Ang pinag-uusapan dito, how you trust God. How you trust God. Kung paano mo pagtitiwalaan ng Diyos. Kung paano mong susundin, gagayahin ng Diyos. Marahil siguro. Simula. Maliit muna. Di ba? Hanggang sa pinagpapala ka ng Diyos, palagi yung blessing mo, palagi naman yung binibigay mo sa Panginoon. So doon po nagsisimula yan. Umpisan nyo muna sa simula. Okay? Okay, pangatlo. Nandiyan pa ho ba kayo? Okay, generous givers. Number 3, generous givers, trust God. Generous givers, trust God. Alam niyo po mga kapatid, ang katuruan po ng ating Panginoon, ano po, patungkol po sa pagbibigay. It's impossible for a man, ano mo, mga kapatid, na magbigay sa Kanya kung wala tayong pagtitiwala sa Kanya. Mga kapatid, alam niyo po, kaya nga po ang turo ko sa amin, sa church natin din sa amin ngayon. Kung kayo nagtitiwala sa Diyos, magbigay kayo. Kung kayo nagtitiwala sa Diyos, magtiwala din kayo sa akin na iingatan ko yung salapi na inyong binibigay sa gawain ng Panginoon. Ngayon, kung ikaw ay magbibigay ka na wala kang tiwala sa Panginoon, do you think malulugod kaya ang Diyos? Kung dahilan, alam niyo po kung bakit ayaw magbigay ng iba, ng mga ibang Kristiyano, ayaw nila magbigay sa church. Kasi kulang sila ng pagtitiwala sa Panginoon. Amen. Alam niyo po mga kapatid, yung po pinaka magandang desisyon, ano po, na magbigay sa Panginoon with a step of faith sa paghakbang sa pananampalataya. Yan po yung mahalaga dyan eh. Ano po mga kapatid? Yung kapag ikaw ay magbibigay sa Panginoon, hahakbang ka sa pananampalataya. Bakit ako magbibigay sa Panginoon? Halimbawa, katulad na naman po ang ating mga nakakausap ng mga members. Sabi nila, Pastor, paano ako magbibigay? Malaki ang ating pangangailangan. Tama po ba? Hindi ko ba tayo? Sa ating pang-araw-araw na buhay, nandiyan yung mga anak natin, kung ngayon, mag-o-offering ka, paano na kaya yung anak ko bukas? Paano na kaya yung bakod niya? Paano na kaya yung pamasahin niya? Paano na kaya yung pangangailangan ng asawa ko na pagpasok sa trabaho? Mawawalan kami. Kulang yung aming kinita. But you have to step in faith. Magakbang ka sa pananampalataya. Lord, ibibigay ko itong aking tithes, ibibigay ko itong aking offering, ibibigay ko itong aking pledge sa inyo, aking commitment, at gusto kong makbang sa pananampalataya. Mga kapatid, alam niyo po ba, ang isang taong nagtitiwala sa Panginoon, tandaan po ninyo,
hindi kayo mawawala. Kaya nga sabi nga ni Haring David in Book of Psalms, ang nananampalataya sa Panginoon ay sapat sa lahat ng bagay. Di mo napapakinggan natin yan sa DCS? Ang taong nagtitiwala sa Diyos ay sapat sa lahat ng bagay. Yun po lagi ko naririnig eh. Sabi ko, ganda ng verse na yun. Di ba? Kapag ikinananampalataya sa Panginoon, nagtitiwala ka sa Panginoon, sapat ka sa lahat ng pangangailangan. Bakit? Kasi po, ang Diyos natin ay Diyos na mahabagin, Diyos natin ay Diyos na mapagpala, at ang Diyos natin ay may kakayahan para magbigay ng blessing ng ating mga pangangailangan. Kaya nga po mga kapatid, ang ilan kung bakit ayaw magbigay kasi natatakot lumakad sa pananampalataya. Ang nakikita yung pangangailangan, hindi yung nagbibigay ng ating pangangailangan. Ang nakikita yung mga nilikha, hindi yung naglikha. Hello? Hey. Nakikita natin yung mga bagay, pero hindi natin nakikita, hindi natin gustong tignan yung lumikha ng mga bagay. Kapag sinabi mong pananampalataya, hindi mo titignan yung mga bagay na nasa paligid mo, kundi yung nagbigay ng mga bagay na nasa paligid mo. Yun ang dapat mong tignan. Kaya nga, mag-step ka ng pananampalataya. Kaya nga po, ang generous givers, tandaan po ninyo, nagtitiwala sa Diyos yan. Ikaw, magbibigay ka, ibibigay ko na ito sa Panginoon. Yeah? Paano? Ala ka ng pera, bukas, ala ka na. Paano ka? Magtitiwala ko sa Panginoon. Di ba? Marami pong nagsubok na niyan, kapatid. Marami na pong nagsubok niyan. Lagi po ang mga banglip po, nagsubok na rin po kami. Pero kailangan namin lumakad sa pananampalataya. We want to grow in our faith. Mga kapatid, gusto kong lumago ako sa pananampalataya ko, at gusto ko, Panginoon Diyos, ay kumilo sa aking buhay kung paano ang kanyang biyaya ay dumaloy sa aking buhay. Mga kapatid, wala naman tayo eh. Kaya sabi ko, in God's time, siguro po, bibigyan niyo naman kami ng aming mga pangailangan. Diba, mga kapatid? Alam niyo po, that is the process ng ating pagtitiwala sa Panginoon. Amen. Ay masusubukan sa magitan ng ating magbibigay. Huwag ko kayong matakot, mga kapatid. Kapag nagbigay ka, mahuhubusan ka. No. Hindi mo totoo yan. Yan ang udyok ng kaaway. Sabi niya, huwag ka magbigay, mawawalan ka. Marami na po ang nagbigay, hanggang ngayon, nagbibigay pa rin. Bakit? Hindi sila nawawalan. Pero, yung mga ayaw magbigay, na walang pagtitiwala, pananampalataya sa Panginoon, sila pa ngayon ang nawawalan. Silipin mo, may trabaho ka na, dahil ayaw mo magbigay ng tithes, nawalan ka ng trabaho. Ha? Totoo yan, mga kapatid. May trabaho ka na, maganda na yung sahod mo, bumaba pa ang posisyon mo, lumiit pa ang income mo. Bakit? Kasi ayaw mong umakbang sa pananampalataya. Yung bang hahakbang ka na hindi mo nalalaman kung ano yung hahakbakan mo, that is faith. Na hindi mo nakikita kung ano yung hahakbangan mo, that is faith. Pero nakikita mo na kung ano yung hahakbangan mo, that is not faith. You're living by sight and not by faith. Sabi ng Bible, live by faith and not by sight. Magbuhay tayo sa pananampalataya, hindi sa paningin. Maraming Kristyano, nagbibigay, sabi mo, bibless ako ng Panginoon, magbibigay ako. No, mga kapatid, hindi po faith yun. Hindi po faith yun. Ang nagtitiwala sa Panginoon ay nagbibigay. No matter may pangako o walang pangako. Pero tandaan ninyo, sa gusto nyo simple, pag ikay nagbigay, given na po yun, may ganti ang Diyos. Walang sino man sa atin na nagbigay na hindi ginantihan ng ating Panginoon. Ang lahat na nagbibigay, pinagpapala po ng Diyos. Bakit? Kasi yun ang kanyang pangako. Okay? Yun. Tumako tayo sa pang-apat. Amen. Pwede ka manawas pa tayo. Hanggang alauna. Okay lang po ba sa inyo? Hanggang alauna tayo rito. Baka hindi na kayo bumalik mamaya. Bagay, kahit hindi na kayo bumalik eh. Na-diretso na eh, no? Okay, nasulit na. Okay po. Pansinin po ninyo, mga kapatid. Mag-decide po tayo na magtiwala sa Panginoon rather than counting your monies. Rather than counting your salary. Magtiwala tayo sa Panginoon. Huwag kang magbibilang. Masarap yung magbilangin. Masarap dito. Diba?
at doon ka magtitingin. Mag-decide tayo mag-give. Mag-decide tayo magbibigay. Mag-decide tayo na magbigay tayo ng mayroong kagalakan, na mayroong kaluwagan sa ating mga puso. At makikita po ninyo, mga kapatid, mamamangha kayo sa mga provision ng Diyos na Kanyang ibibigay sa atin. Okay? Generous givers, prepares ahead of time. Generous givers are imitators of God. Generous givers are the one who trust God. And then number 4, generous givers always receive more. Maganda. Di ba? Ito yung pinakamagandang bahagi eh. Yung generous givers always laging tumatanggap ng marami pang iba. Aba, isipin mo nga naman, ano, pag naging generous giver ho tayo mga kapatid, ang generous givers always receive more than they give. Isipin mo, nagbigay ka lang ng tithes mo, ang binigay sa'yo ng Panginoon, 90%. Imagine. O hindi lang yun. Tingnan niyo po yung verse 6. Tingnan po niyo yung verse 6. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Pansinin po ninyo, ito po yung law of the harvest na tinatawag. Ang law of the harvest, mga kapatid, pag ikaw ay nagtanim ng kakaunti, of course, kakaunti rin ang iyong aanihin. But he which soweth bountifully, ang siyang nagtanim ng masagana o ng marami, ay aani din ng sagana o marami. Kaya mga kapatid, ganito po yan. No? Yan po ang law of nature. So ang law of nature, mga kapatid, dictates that you will reap much more than you sow. Diba? Pero mga kapatid, ang generous giving, when we give, God will bless us with much more than we have given. Pero mga kapatid, tingnan po ninyo, sa law ng ating Panginoon Diyos, kapag ikaw ay nagbigay ng marami, mas marami pa ang ibibigay ng Diyos sa iyo. Tingnan po ninyo, sa mga magsasaka, pag nagtanim po yan ng isang sakong palay, inabot niya isang sakong palay, depende dun sa kanyang lugar na yun. Ganun din po halos bilang, maaaring siguro 50 kabans o 100 kabans yung kanyang aanihin. Pero ang Panginoon hindi po ganun. Kung 10 ang binigay mo, 10 lang din ang kanyang ibabalik sa iyo. Hindi po. Kung ikaw ay nagbigay ng 10, ang pwedeng ibigay sa iyo ng Panginoon, hindi lang 10. Pwedeng 11, 12, 13, 14, 15, pataas ng pataas, o parami ng parami. Nakuha niyo po ba ibig sabihin? Pag nagtanim ka ng 10, 10 lang ang aanin. Pero kapag nagbigay ka ng 10 sa Panginoon, hindi lang 10 ibibigay. More and more and more. Tindihan niyo po ba? Kwentahin niyo po yung mga tithes ninyo. Kwentahin niyo yung love offering niyo. Kwentahin niyo yung first fruits niyo for the past years na ibinigay niyo sa Panginoon. Tingnan niyo naman po kung ano po ang ibinalik naman ng Diyos sa inyo this year. Ako po, isang patutuwa ko, sabi ko nga sa inyo, nagbigay ako ng tithes ko, nagbigay ako ng first fruits ko, nagbigay ako ng love offering ko, ng mga offerings ko namin sa church namin, sa mission. Binigyan ako ng Panginoon, return sa akin, sa sakyan. Nung pinwenta ko yung presyo ng sasakyan, kahit doubling ko pa, tripling ko pa yung ibinigay ko, hindi po sasapat sa presyo ng sasakyan na nagkaroon ako. Nakuha niyo po ba ibig sabihin? Nakuha niyo? Kayo din, tingnan niyo. Nagbigay ka ng tithes mo, magkano? Nagbigay ka ng love offering mo, nagbigay ka ng mission mo, nagbigay ka ng sabi natin, sacrificial offering mo, nagbigay ka ng first fruits or love offering mo, or so on and so on. Sacrificial offering mo. Kwentay mo lahat yun. Tingnan mo naman yung tinanggap mo ngayon. Tingnan niyo naman po yung tinanggap mo. Tanungin kita, kung magkano ba yung naibigay mo, yun di ba ang bumalik sa'yo? Hindi ako naniniwala. Mas higit pa doon naniniwala. Because God, hindi siya doon sa by nature. Kundi ayon siya na sinasabi niya, kung ikaw ay magtatanim ng kaunti, of course, kaunti lang, pero ang Panginoon, ang pagpapala niya sa'yo, higit pang mas marami. Double. Ang ibibigay ng Panginoon. Tama?
Tama? Hindi lang po 10 beses. O kundi, marami pang beses ang idadagdag. Isipin mo kapatid, ang ating Panginoon, multiplication po siya. Hindi lang siya addition, multiplication. Tama? Ang blessing niya po, hindi lang po addition, kundi multiplication. Kaya nga po, pansinin po ninyo, tingnan niyo po doon sa verse 10, 2 Corinthians 9, verse 10. As it is written, He has dispersed abroad, He hath given to the poor, His righteousness remaineth forever. Alam niyo po, mga kapatid, pansinin po ninyo, ha? Kapag inihayag po natin ang kaluwalhatian ng Diyos, sabi po rito, verse 10, okay? Now, He that ministering seed to the sower, but minister bread for your food, and multiply your seed sown, and increase the fruits of your righteousness. And increase the fruits. Ano po ibig sabihin, increase the fruits? Isipin mo, ang ibibigay ng Panginoon nyo ay increase the fruits of your righteousness. Increase. Daragdagan niya. I-multiply niya po. Yan po ibig sabihin. Ibig mo, nagbigay ka lang ng first fruits mo. Diba? Nagbigay ka ng first fruits mo. Ang ganti naman sa iyo ng Panginoon, increase, dagdag. Kaya nga po, pansinin po ninyo, karamihan po na nagbibigay ng first fruits sa Panginoon, nagiging honest, kanilang tithes and offerings. Alam niyo po mga kapatid, tingnan niyo na lang kung anong ganti ng Diyos sa buhay niyo. Hindi lamang po yung ibibigay niya ay good. Kaya nga po, meron to sa Bible, di ba, na sinabi ni Jesus Christ, tamang panukat, siksik, liglig, umakapaw ka. Diba? Pero sinasabing liglig, umaapaw pa. Ano ibig sabihin? Why? Bakit umaapaw pa? Liglig, umaapaw pa. Yung blessing niya. Kasi po, nagbili ka na maayos, tama sa Panginoon. Alam niyo po, mga kapatid, kapag tayo po ay nagbigay ng may kasiyahan, kagalakan, generously, ang nais po ng Panginoon, ang bawat isa sa atin ay kanyang gantihan. Sa gusto mo at sa hindi, pag nagbigay ka, gagantihan ka ng Diyos. Sa gusto mo at sa hindi, pag naging tapat ka sa pagbibigay mo sa Panginoon, gagantihan ka ng Panginoon. Ibabalik ng Diyos yan. Doble, hindi lang po doble, triple, quadruple pa ang ibibigay ng Panginoon. Na magugulat ka. Sasabi mo, hindi ko ito nakamit nung ako hindi cheerful giver. Nung hindi ako generous giver. Pero ngayon, bakit nakamit ko ito mga ito? Kasi generous giver ka na. Tama? Alam niyo po mga kapatid, bilang sa Kristyano, bilang sa mananampalataya, kung tayo po'y magiging faithful lang sa Panginoon sa ating pagbibigay, marami pang blessing ang ibibigay ng Panginoon sa ating mga Panginoon. Isipin ko na lang. Ako nga po natutuwa sa inyo sapagkat ilan sa inyo mga young people noon, mga Sunday school estudyante pa lang kayo na Sunday school. High school pa lang kayo, palahiyo pa lang kayo. Eh yung ngayon, yung iba sa inyo, college graduate na, may trabaho na, di ba? Pinagpapala kayo ng Panginoon, tingnan po ninyo, dahil kayo po ay bata pa lang kayo, marunong na kayo magbigay. Ang Panginoon po ay pinagpala kayo. Binigyan niya kayo ng trabaho, binigyan niya kayo ng kabuhayan, binigyan pa niya kayo ng maraming pagpapala sa pangailangan ninyo, maging yung family ninyo, masaya na rin na hindi na sila nakararanas ng hirap. Na tulad ng hirap na kanilang dinadanas noong kayo ay nag-aaral pa. Kaya alam niyo mga kapatid, minamahal. Una, credit sa Panginoon. Pangalawa, sa inyong mga minamahal na mga magulang sapagkat nalagaan nila kayo, iningatan nila kayo hanggang kayo ay makarating sa inyong pinararatnan sa Kanya. Ang mga ilan sa mga pinagpala ng giving, alam niyo po mga kapatid, makikita nyo yung blessing ng Panginoon sa inyong mga buhay. Na kung saan makikita ng bawat isa sa atin na dapat tayo maging generous giver. Alam niyo po, ang isang generous giver, hindi ito mapipresyohan. Sabi ng Diablo, hindi na kita kayang bilhin. Bakit? Generous giver ka niya. Wala ka ng presyo. Okay. Hindi ka na kayang presyo ng kaaway ng Diablo. Hindi ka na niya mabibilin. Hindi ka na niya mababayaran. Kaya pansinin po ninyo, mga you want to have more blessings from the Lord? More and more and more? Mga kapatid, the secret of this, to
to being a generous giver sa Panginoon. Huwag tayo maging maramot sa Panginoon. Marami tayong makita sa Bible ng mga generous giver. Pinagpala din po sila ng Panginoon. Tama? Tinan po ninyo, si Abraham, pinagpala siya ng Panginoon. Hindi siya naging maramot. Ibinigay niya yung kanyang bugtong na anak. Hawak-hawak na niya yung ita. Na-test ng Panginoon na mayroong pananampalataya itong si Abraham. Ano kung ginawa ng Panginoon sa kanya? Binigyan siya lahat ng kanyang pangailangan. Umunlad siya, pinagpala siya, pinalago ang kanyang kabuhayan. Naging ama pa siya ng pananampalataya. Bakit? Because of being a generous giver. Gusto mo ba pagpalain ka ng Diyos? Gusto mo maging generous giver? Bakit? Kung gusto po niyong maging generous giver, of course, mga kapatid, sabi natin sa Panginoon, Lord, ako po'y tunay na nanampalataya sa inyo. Tunay po na ako ay kumilala sa inyo bilang Panginoon ko sa sariling tagapagligtas. At nais kong mabuhay ng ayon sa pananampalataya. Nais kong ipakita sa inyo na ako po ay yung binagong buhay. Nais ko po maging generous giver. Mga kapatid, tandaan po natin, ang generous giver prepares ahead of time ng kanyang plano. May plano ka sa iyong pagbibigay. Hindi ka na-delay. Hello? Hindi na-delay ito. Ahead of time yung kanyang plano. Ang generous giver, he imitates God. Imitator siya. Ginagaya niya ang ating Panginoon Diyos. Pangatlo, ang isang generous giver, nagtitiwala sa Diyos siya. Hello? Nagtitiwala sa Diyos siya. Kahit wala na akong kainin bukas, kahit wala na akong matitira, ibibigay ko sa Panginoon dahil alam ko, Panginoon, hindi niya ako pababayaan. You're trusting God. Ang isa pa, ang generous giver, he always receive more blessings to come sa kanyang buhay. Mga kapatid ginagawa, be a generous giver. At makikita po niyo, kaya sabi nga ng Panginoon, lakas na loob na sabihin sa atin ng Panginoon, prove me now, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing. Sabi niya, subukan niyo ako. Kaya nga, yung isang Pangulo, si Erap, sabi niya, huwag niyo akong subukan. Bakit sinabi niya, huwag niyo akong subukan? Walang kamakamot, anak. Walang kumpare. Kaya sabi niya, huwag niyo akong subukan. Bakit? Kasi hindi niya kaya. Ayaw niyo siya subukan. Kaya ang Diyos sabi niya, subukan niyo ako. Kung hindi ko bubuksan ang bintana o pintuan ng langit para ibuhos sa inyong silid ang aking lahat ng aking pagpapala. I will not open you the windows of heaven. Bintana ng langit ng pagpapala. Ay sabi na po, subukan niyo ako. Kapatid, subukan natin ang Diyos. Subukan natin ang Diyos. Amen? Be a generous giver. Tayo mula tayo magsita. Tandaan po ninyo, ang Diyos ay mayroon sapat na kakayahan para pagpalain ang bawat isa sa atin. Ang plano ng Diyos ay yun na tayong manatili sa kahirapan. Ang plano ng Diyos ay maging maunlad, maging mayaman ang bawat isa para sa kanyang kaluwalhatian. Pero kapatid, ang tanong, bakit nananatili ka sa kahirapan? Bakit hanggang ngayon? Nagtapos ka na. Nagtapos na yung mga anak mo sa kolehiyo. May trabaho na sila. Pero parang kulang pa rin ang pangailangan mo. Parang patulad pa rin ang una. Na nasa kahirapan pa rin kayo. Walang pagbabago. Kaya kapag kumusta ka na ngayon. The same, yesterday, today, and forever. Bakit? Kasi walang pagbabago. If you really believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior, mga kapatid minamahal, meron pong tayong sinasabi na ating mababasa na katulad ng ginawa nitong si Zacchaeus. Zacchaeus, when he believes God in his heart, nagbigay siya. Half ng kanyang ari-arian ibinigay niya sa mga mahihirap. Mga kapatid ko minamahal, if you really save, dapat giver ka. Kung talagang ligtas ka, kung talagang hindi mo nananampalataya ka ng Panginoon, hindi ka dapat maramot. Sapagkat ang indicator ng isang tunay na tumanggap sa Panginoon ay isa siyang tagapagbigay. Kapatid, our God
is a great God, a giver God, a generous God. Mapagbigay ang Diyos. Hindi siya maramot kahit kanino man. He gives peace. He gives joy. He gives love. He gives abundance blessing. Kapatid, di ba napakagandang gayahin natin ng Diyos? Magtiwala tayo sa Panginoon. Ang pagbibigay po is a test of faith. Test of faith yan. Na tayo hahakbang sa pananampalataya. And of course, gusto mo man o hindi, kapag ikaw ay naging generous giver, bibigyan ka ng maraming pang blessing ng ating Panginoon. Kapatid ko minamahal, kung kayo po ay nahamon, nakita niyo yung sarili, at gusto niyo tunay na magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay, and be a good, generous giver ng ating Panginoon. Pwede po ba tayo lumapit dito sa harapan? Sabi natin sa Panginoon, I want to be a generous giver. Mananampalataya ka, pumunta ka dito sa harapan. Sabi mo sa Panginoon, Lord, gusto ko maging generous giver ako. Gusto ko, Panginoon, maging katulad niyo ako. Maging katulad ko kayo, Panginoon, na mapagbigay. Gusto ko maging katulad ko ako. Maging katulad ko po kayo kung paano kayo po ay hindi naging maramot. Ganun din po ang gusto kong maging sa aking buhay. Mapagbigay. Sa gusto mo at sa hindi, pagtapat kang nagbigay sa Panginoon, ang blessing ng Diyos ay kanyang ibibigay sa iyo. Gusto mo bang gamitin ka ng Diyos? Maaaring sabihin mo, wala naman po ako gusto eh. Wala naman po ako may bibigay sa Panginoon. Yes, wala ka nga ngayon. Kasi, wala ka eh. Maaaring kulang ka sa pananampalataya, kaya wala ka. Why don't you ask God? Sabi mo sa kanya, Lord, this is my heart. Ito po ang aking puso, binibigay ko sa inyo. Pwede mo bang gamitin niyo ako, maging daluyan ng inyong biyaya? Para ko po ay niyong gamitin, maging daluyan ng pagpapala ang ating buhay sa inyong ministry, sa church na kabiyaw nito. Kung magiging tapat lang po tayo sa pagbibigay ng Diyos, wala na naghihirap sa atin. Wala nang ikaw sa atin. Kung faithful tayo, mayaman na tayo lahat. Sabihin natin sa Panginoon, Lord, I'm willing to give everything that I have na yung pinagkatiwala sa akin. Sige po, manatili tayo sa ating mga pwesto. Mananalangin po at pipray ko po bawat isa sa inyo. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa inyong hamon, salamat po sa inyong mga salita na aming napakinggan. Tunay nga po, Panginoon Diyos, gamitin niyo at pangunahan ng bawat isa. Kung paano, Panginoon, ang inyong mga salita na aming napag-aralan, tunay nga po, Lord, tagos po ito sa aking puso. At nakita ko ang aking kakulangan, nakita ko po ang aming sarili. Kung paano, Panginoon Diyos, dapat po ako'y maging generous giver sapagkat ako po ay isang anak ninyo, ako pinananampalataya sa inyo. Pagpapakita ng aking pagtitiwala at pananampalataya sa inyo, nais kong maging katulad ko. Lord, nais ko po kayong gayahin sa aking buhay. At nais ko rin po, Panginoon Diyos, na ako po'y maging daluyan ng biyaya po ninyo para maging blessing po ako sa simbahan nito. Dakilang Diyos kayo mangusap, kumilos po sa aking mga kapatid dito. Ano po yung kanilang mga desire pa, ano po kayo mga sinasambit na prayer, binabagit sa inyo. Dakilang Diyos nawa, pafundan niyo po, Panginoon Diyos, ang aming mga prayers. Kahabagan niyo po ang bawat isa. At kayo po kumilos at sumagot sa aming mga pananangin. Salamat po sa inyong kabutihan, sa inyong biyaya at pagpapala. Ang lahat ng ito binabagit namin ng patuloy pasalamat sa pangalan mo na aming Panginoon Jesus. And the people of the Lord will say, Amen.